Look, when we make the connection for the electric power now on. Okay. After يعني 3 second close. This PC no work. So itong PC na to, dati kapag sinaksak mo yung power, iilaw siya, itong light indicator niya, tapos mamamatay. Tapos pag binuhay mo siya dati, kahit buhayin mo dito, wala, hindi siya mabubuhay. Yan. So anong problema nun? So ang ginawa ko lang is pinalitan ko lang itong CMOS battery. Yan. Nung pinalitan ko siya, yan, so okay na siya. Pag sinaksak mo yung power, iilaw na siya. So tinanggal ko, saksak ko. So ayan, umilaw na siya. Although mamamatay siya, pero okay yan, gagana yan. So pag binuhay natin, gagana yan. Hindi tulad dati, kahit pag binuhay mo dito, pag pinress mo yung power button niya, hindi siya mabubuhay. So ngayon try natin. Napalitan ko na siya ng CMOS battery. Ayan. Ito. Ayan, bilog na yan. So try natin buhayin. Ayan, buhay siya. Dati kasi hindi siya mabubuhay nung hindi ko pa siya pinapalitan ng CMOS battery. So ngayon napalitan ko na siya. Ayan, okay na siya. Mabubuhay na siya. Ayan. So yun lang ang issue niya. Kapag ganun, may na-experience kayo na ganun, hindi siya nabubuhay pero may power siya dito sa power supply. I mean may ilaw. Tapos hindi siya nabubuhay pag pinindot mo yung power button niya. So yun lang. Salamat sa panonood. Ayun, sana may natutunan kayo sa video ko. Hanggang sa muli. Bye bye.